Hey guys, this is Aries again. Wala ba kayong mga kamay dyan? Welcome to my channel. So guys, this time mag-unbox tayo. The same time, i-review na rin natin itong liquid cooling AIO natin. Isa sa pinakamagandang liquid AIO sa market today. Itong Aorus Liquid Cooler 360. So unbox natin, review natin. The same time, ito yung gagamitin natin dun sa Aorus vlog natin. So check natin yung component inside, yung mga fans niya, radiators niya, pump niya, mga screws niya. At the same time, pati yung pump niya, also yung display niya sa ibabaw ng pump sa pagbabalik ng video. So guys, welcome back. So this time, ito nga, i-unbox natin, i-review na rin natin itong Aorus Liquid Cooler 360. So kaya guys, kaya sinabing 360, meron itong tatlong 120mm na fan. The same time, ang fan nito, addressable RGB. Then dito sa ibabaw ng heatsink niya, ng water pump niya, meron siyang 60x60mm na circular LED. Then, check natin sa likod. Alright, so Aorus CPU cooler, Aorus Liquid Cooler 360. So, supported siya ng RGB Fusion 2.0. Then, ayun nga, meron siyang 60x60 circular LCD na makikita nyo once na dineploy nyo itong Liquid AIO na to. At the same time, manageable to or nako-customize nyo kung ano yung gusto nyo i-display dito. Pwede kayong mag-display dito ng personalized na picture. At the same time, yung temperature status ng system nyo, pwede nyo ring i-display dito. So, nakalagay dito sa system, sa specifications na, ayun nga, CPU bracket support for Intel 2066, 2011, 1366, ang 1150X. Then, sa AMD naman is TR4 tsaka AM4. Though, pag gumamit kayo nito, so meron kayo kailangan i-download na software. Yung software niya RGB Fusion 2.0 support tsaka Aorus Engine support. So madadownload nyo yan guys sa website ng Gigabyte. Lagay ko rin yung link niya dito sa baba sa descriptions ng video natin. Yun, sa fan specs, so yun nga, tatlong 120mm ARGB fan. Tapos ang speed niya is 2500 RPM, then ball bearing type, 2 ball bearing type. Fan airflow niya 52 CFM. Then fan noise na 18 to 39.5 decibel. So yan yung specs ng cooler natin. Okay guys, simulan na natin yung unboxing natin ng Aorus Liquid Cooler 360. So Aorus Liquid Cooler Quick Installations Guide. Then, ito yung mga bracket and screw. Depende dun sa socket na gagamitin nyo. Either AMD socket or Intel socket. So, nandito yung mga bracket and screw. Okay, check natin mamaya isa-isa. I think ito yung ARGB fan nyo. 3 pieces. Okay. So, ito yung ARGB fan nyo. So dalawa yung ano niya, dalawa yung connector niya. Isa para doon sa power source, tapos isa yung para sa RGB. So, may logo siya ng Aorus. Then, yung shape ng blade niya, yun yung tinatawag niyang wind force. So, check natin. 3 piraso to. 1, 2,
Okay. Okay guys, so ito yung radiator natin. So medyo maganda naman yung quality. At the same time, yung brand niya na Aorus naka-emboss dito. Brand ng Aorus din. Ito yung pump natin. Sa ilalim niyan, yan yung heat sink nyo. So may pre-applied na siya na thermal paste. Also, nandito yung bunch of wires nyo para dun sa ARGB fan nyo. Also dun sa power ng fan nyo. Then, nandito rin yung pinaka-power source niya for liquid cooling niya. So, dito sa ibabaw ng pump, ng heatsink nyo, so, nandito yung 60mm by 60mm na pwede nyo i-customize yung display. So, makikita natin to once na sinet up natin to sa system natin. Okay guys, na-unbox na natin, nalatag ko na rin yung mga parts ng 360 liquid AIO natin by Aorus. So, ito yung tatlong ARGB fan. So, color white yung fan niya, then yung logo ng Aorus nandito sa gitna ng fan, then black yung body niya. Then sa wiring naman, dalawa yung connector niya. Yung isa connector para sa power source ng fan, tapos yung isa para sa addressable RGB ng fan. So tatlo to, kaya sinabing 360. So yung ganitong AIO ng Aorus, may lumabas nito na 240, 280, tapos 360. So right now, yung i-build nga nating Aorus build, 360 yung gagamitin natin. So ito yun. Then, nandito rin yung mga screws na gagamitin nyo. So, and brackets na gagamitin nyo. Actually, ang naka-default dito is yung Intel bracket. Kung gusto nyo palitan siya, so natatanggal naman yung bracket ng heatsink natin. So ito yung bracket ng AMD. Pero yung pinaka-bracket sa likod ng brace, para sa likod ng motherboard, ito yung para sa Intel. Then, ito yung screw para sa AMD. Then, ito yung mga thumb screw, tapos yung mga bracket and screw ng fan para ma-mount yung fan dito sa radiator natin. So, na-mention ko na rin sa inyo to. Meron na siyang pre-applied na thermal paste dito sa heatsink natin. Sa ibabaw, nandito yung LCD natin, yung 60 by 60 millimeter na LCD para dun sa display ng cooler natin. So, sa display ng cooler natin, so gagamit nga tayo ng dalawang software, in nga yung RGB Fusion tsaka yung Aorus Engine. So, para ma-manage natin yung, or yun nga, para ma-calibrate natin yung RGB natin, the same time, pati yung i-customize natin na display dito sa LCD natin, dito sa cooler natin. Okay, so this time, hindi ko pa ito nasusubukan. First time ko lang siyang itatry. So, papakita ko rin sa inyo guys kung paano to i-install once na sinimulan na natin yung Aorus build natin. So, for the meantime, in-unbox muna natin. Then, chinek natin kung ano yung mga makikita nyo inside. So, Aorus liquid cooler na 360. Ito yun. Okay guys, so check out nyo na lang yung other video kung paano i-install tong liquid coolers natin. So, matetest din natin, mabe-benchmark din natin yung performance nito. The same time, yung temperature ng CPU natin, mache-check na rin natin. Also, mapapakita ko rin sa inyo yung Aorus engine, the same time yung RGB Fusion, kung paano i-customize yung most of colors ng RGB, the same time yung ilalagay natin na display dito sa LED ng cooler natin. So guys, so hanggang sa muli. So hindi nyo kalimutang mag-like, share, and subscribe sa mga videos ko. The same time, kung may mga katanungan kayo, comment lang kayo below. So maraming salamat. So bye!